at blackbird. So blackbird. Why is it called blackbird? So this is an international cuisine restaurant. Rolling camera. Yeah. Here, oh. All right. Just order, guys. See you. Right. Wow. Ganda. Kahit madilim. This is the tempura eggplant. This is the mushroom pizza. And what's this? Alright, guys. This is the moment. Then, eggplant. We will taste the food. Appetizers. Laris. And guys, huwag niyong masamain ang aming mga review. Ito ay honest and honest review lang. Yeah. So let's start with saan nag-start, Daddy G? Ito yung ano? Sa pizza. Okay, sa pizza muna tayo, sa pizza. Bago tayo mag-start sa pizza, Daddy G, ano yung reference mo or ano yung preferred mo when it comes to pizza? Parang, ano yung parang crunchy ba? Ito okay kasi parang ano siya. Tignan mo yung crust niya, hand toss. Kumbaga sa pizza, hindi siya yung ready-made. Saka white, no? Oo, white. Talagang ginawa siya by hand. Yeah. Hand toss, sarap. So, anong masasabi mo sa pizza? But anyway, Daddy G, ano ba yung pizza natin na to? Ano to eh? Mushroom pizza. Mushroom pizza. Mushroom pizza. Okay, so ano mo? Actually, flatbread yata to eh. Oo, ano? Parang flat. Sarap na rin yung parang pizza. Ano, try mo? Ay, tinagyan niyo ba ito ng sauce? Later. Okay. So, ano masasabi mo, Daddy G, sa ating pizza? Mushroom pizza. Ano siya? Ano talaga, yung siksik. Hindi siya yung puro hangin. Sarap. Talagang hand toss kasi ganun eh. Okay. And do you have any negative parang downside? Ano yung meron kang critic ba na sana ganito ganyan? Do you have anything like that? Wala naman. Ikaw. Okay, so ako naman. Ikaw. Ano sa tingin mo? So galing mismo kay Daddy G. Blackbird, good job. Perfect point. Okay, so Ikaw. Saka guys, gutom kami. Okay yung mga kinakain namin yun. ngayon alam ko lang bakit ganun yung feedback ni Daddy G kasi taste fresh, the cheese nandun, yung bread sobrang mainit pa, medyo crunchy, tapos chewy sa inside. Tapos, alam mo, nakapansin ka pa, crispy pa outside. Yung mushroom, parang kumakatas siya. Yung talaga nag-explode sa, sabi ko, masarap. Tapos yung Point. toppings niya, 1 crispy. to 10 yung Bacon, may bacon, 1 to 10 yung pizza. You can say, 8.5. Buhay pa. May point. May kumontra. Okay. So ako, I think, I'll give this 8. Bakit nga pala 8.5? Hindi pa siya ganun parang siyempre yung authentic pizza talaga Italian. Pero yung may in-expect natin sa pizza na meat naman niya. Yung crust, handmade talaga. Yes. Okay, ano na yun? Mataas yung grade niya. 8.5. Hindi naman siya almost perfect. Kumbaga, Ako, I'm giving it 8. Kasi parang hindi ko lang parang kulang ako sa Salat. parang Salat? yung inaanap ko yung tomato sauce ba? Gusto mo yung Medyo kasi nga parang for me parang Italian yung dating sa akin. So, kasi white pizza yata to. but sa bagay, yun nga in-order lang. So, let's proceed to our next food. Ito is, ano ba to? Tawag dito? Sabi niya kanina, orange something. But anyway, so, ano bang masasabi mo dyan sa dish natin? Cheese lover ako eh. Nagulat ako may cheese sa loob. So, okay na sa akin yun. Mozzarella. So if you are going to give it a point, 1 Kaso, to 10, kaso parang maliit yung serving. Ano mo? tama. Ayan yung kalaki. Ayan. 5 pieces.
O, diba? 5 pieces. 5 pesos na 4 kami. Napunta pa kaya ni isa. Basta din namin sasabihin. Abangan nyo yan. Yung mga Bitin. mga ano, Bitin ang 3 cm yan. 3 3 cm. Pero masarap yung loob. So ano ba lasa Machis. para sa'yo? Daddy G, yung balls na yan. Para siyang ano. Parang may kanan eh. Sa loob. Pero crispy yung labas. Ano. Parang na-surprise ka. Sarap. Nakaka-surprise. Nice. Kakaiba. So ilang points na nakuha? Points niya. Serving maliit eh. Yung 7 pwede. 7. Ako naman. Ako naman, Daddy, sige na ha. Oo nga, no? Nagulat ka diba? Nalambot Surprise, pala yung diba? Na-surprise ka eh, no? Ano, mukhang ano ah. Parang- Mukhang nagustuhan mo ah. Parang may potato sa loob. Oo. Tapos merong cream na parang cheese. Pero, parang wala akong makitang anything unique. So parang kumain lang ako ng mojos or fries. Pero ang maganda dito is yung presentation. Crunchy. So, Yeah. full siya. Tapos biglang pag kinagat mo, parang may surprise factor. So, I think I'll give this 6. I'll give this 6. Gawa ng Yeah. nothing's Guys. unique. And then yung serving niya is a bit small. Okay, let's proceed. Next dish. Ano ba? Tempura Uy, eggplant. ngayon lang ako nakarinig na tempura na eggplant. Try nyo i-dip. So ito parang Ay, quality ididip niya. daw, ididip. Parang tonkatsu. Parang tonkatsu yung tsura. Pag ni-slice mo. Ito ang kanyang Oh, sauce. Daddy G, mahilig ka sa Japanese Oh, that's ano yan. Ewan ko lang kung ano. Ito sweet Tingnan nga chili natin sauce. kung papasa. Sweet chili sauce. Parang ganun nga. What can you say, Daddy G? Crispy outside. Sobrang crunchy. Kanyang crust. Kita niyo naman, oh. Tapos yung inside niya nga, ano, Parang may chicken. may laman, oo. Ano yun? Ang galing din. Sobrang unique na ito Unique to. Hindi, ano siya? Eggplant, Alam mo yung there's parang- something inside. Parang stuffed, no? Parang crab roe eh. Crab ba? Oo, parang ganun eh. Alam mo yung crab roe na parang crab stick, parang ganun. Oo nga. Oo. Nice. Okay to. Masado. Pwede. Oh, point, 1 to 10. 8 to 8. Oh, para sa akin, I will give this 8.5. Ano siya? Kasi unique eh. Ngayon lang ako na ito eggplant, tapos itong Oo, katsu. may eggplant. Diba? Oo. Tapos parang stuff siya. So yung effort na ginamit dito, diba? Tulad nga sabi ni Pastor, extra mile. Extra mile, yeah. Anyway, that's all that we are eating right now. And meron pa ba tayo? Meron pa. Actually, appetizer lang yun. Starter. So, watch out guys. Watch out for the main course. Slide. Okay, that is here we go on our main course. Okay, we have Daddy G to review and share to you guys kung how's the food that we ordered. Wow. Look at this. So first, let's when it comes to tenderness, Daddy G. Malambot yung langka. Talagang slow cook to sa tingin ko pagkakaluto nito. Wow. Kaya malambot. Ayan, oh. Oh. Parang hindi mo na kailangan siyang i-ano eh. Kasi kinuha ko dun, walang knife. So let's see the taste. Ito yung sinasabi mong ano eh. Tomato. Tomato. So how was it? And may cream. Siguro ano to? Yung cooking cream. How was it? If you were to compare it sa Pinoy cuisine, Pinoy dish. Mild lang naman yung spicy. Yung spiciness niya. Tapos meron tayong nakikita. May nuts. And then, ano ba yun? Potato. Yeah, may potato. And then, Daddy G, parang may white. Daddy G, ano yun? Ayan yung Parang ano. white. Ito. Oo. Ayan yung cream. Wow, may cream pa Cooking cream. Sige, tingnan pa natin yung ano. Yes.
Yung mismo. And merong ano to, Daddy G? Cilantro? Or parsley? Dito eh. Oh. Okay. Just garnish. Pampa-beautiful. Malambot talaga Naulit natin. Hindi ka ba sa lang? Not sure. Kasi ano ko basa masarap. Okay But anyway, let's proceed to our score. Kasi ang lang, parang diba, kambing. Mango. Ito hindi. Mango? Okay, What's mango? Mango is parang may something na maamoy. O may aftertaste. Oh, So, ito, nice. Hindi. Pagkakaluto niya hindi. Yung luto niya, slow cook talaga. Dahil sa lambot, tenderness. Hindi minadali. Nice. So, how's the score? Daddy G. Let's give it a score. The score for me is, Brrrr. dahil lang manghang din. Para siyang Kaldereta? Asian. Parang alam mo yung mga Thai cuisine. Oh, okay. I'll give this 8.5. 8.5. Wow. And Daddy G, meron tayong nakikita dito ng ano? Oo nga. Kung ano ba yan? Pomelo. And this Cucumber. one is And mashed potato. mashed potato. Anong cuisine yan? Mashed potato tapos Ito, lamb. cucumber piniglet. Mashed potato. Okay. So all in all, 8.5. Okay. Okay Go. Hindi, okay na ako, Daddy G. Oh. And then here, tusukan mo lang to, mabilis, Daddy G. Ito, kailangan yata nito ng Chopsticks. mix eh. Parang tong Vietnamese style eh. Parang Parang Vietnamese yung alam mo yung mga yung powa. spring roll sa Vietnam. Yeah. Yun. Galing na rin kami doon eh. Yung mga may binabalot pa nga iba sa lettuce eh. Okay. So, ito, So ganun you din. give it, meron tayo nakikitang noodles. Ito yung pork belly. Pork belly. Tapos yung noodle, tsaka may Vegetable. Lettuce. Tapos Parang saka- may sili-sili rin, Saka mo siya lalagyan ng sauce. Lagyan natin sili. Oh, wow. Ano yan, Daddy G? Ito yung So may sauce siya. sauce. Okay. Ito siyang parang ano to? Chili ulit? Chili paste pa. Chili paste pa? Sige, rice. Tak. O mainit-init ang dish na ito. Right. Let's start with ano muna. The way it cook. Yung noodle niya, okay. Firm. Firm. And ano siya, pag kinain mo, luto. Masarap. Okay. Then sa taste. Hindi siya ganun talaga yung presentation nito, hindi siya mainit. Malamig. Talaga? Malamig. Okay. Hindi mo sobrang lamig. So, let's proceed to the score. Let's give it a score. 1 to 10. Sa ito, konti lang nilagay yung sauce pero masarap, malasa. So, wow! 9. Okay, let's move. Pagkakaluto ng pork belly. Meron pang Parang parang braised, mga ano? sesame seeds. Sesame seeds. Okay. Okay, our next dish, Daddy G. Noodles. We have here noodles. Lobster Ito yung spaghetti. Lobster something. Okay. Okay, lobster. Right. Spaghetti pero hindi pula Kasi ang spaghetti ng talagang light tomato lang eh. So parang tayo mga Pinoy yung ketchup diba? So parang feeling ko nasa ano tayo, Vietnam cuisine? Ito yung kanina Vietnam. Ito parang na to talaga. Italian. Italian na. Okay, let's try the lobster spaghetti. The way it cooked? The way it cooked? Malansa yung lobster. Pero sa ano muna tayo, Daddy G, the way it cooked. How was it? Medyo hard yung noodles niya. Oh. Ako, I'm not fan of matigas eh. Ah. Ngayon,
Tsaka feeling ko parang hilaw. Parang Oh. matigas. Pero, Oo. pero siguro ganyan talaga siya matigas. Okay. Siguro 7 ko. 7. Para sa... Iba kasi yung spaghetti natin eh. Diba? What about the ano naman? Let's, yung lobster. What can you say about the lobster? Yung mismong ano? Lobster okay yung pagkaluto niya. Ano talaga? Lutong-luto na kung kala mo hindi siya lobster, pag kinagat mo para siyang chicken. Oh. Malaman. Nice. But by the way, may nakalimutan ko, Daddy G, ano? Do you find na ba sa tatlong dish na subukan natin something unique? Something unique. Ito. Yung main dish ng lamb. Milig din ako sa lamb eh. Oh. Milig ako sa lamb. What's unique about that lamb? Kasi nga malaki siya. Slow cook. Ang sarap yung pagkakaluto niya. Kahit yung loob niya, tingin ko, lutong-luto eh. Ayan o. Ayan, Wow, slow cook slow talaga. mo. Saka yung... Nice. Ito, hindi mo basta maluluto to. Yung loob, pag yung minadali mo siya, talagang slow cook siya. Talagang pinaghirapan siya lutuin. Wow. Puro isa to sa mga specialty nila. Nice. Ayun. Yeah. Okay, daddies, that's all for food review dito sa Blackbird. Blackbird, located at... Located at Makati Avenue, right here in Ayala Triangle Garden. Alright. Sorry, guys. Pakay dito. Until ano sila? Round. Kapit to. Ganun na. 2. Alright, let's go guys, let's eat. Yeah.